Wala po, lahat po naka-rubber shoes. Thank you so much, sir. While assisting everyone to get out of the car. Yes! Nandito kami ngayon sa excited faces na gusto ko talaga makita eh. Ang PMA! Joke! Sayo ko daw. Kahit hindi ako nakapasok ng PMA. Sa bagay, hindi naman ako nag-try. Goodness guys, parang ayoko na umalis dito sa PMA. I'm so overwhelmed sa mga nakikita ko. Let's go upstairs. I'm on the top of the world again. Masyadong mapagala. So yun, tandaan lang. So, nag-jam kita. Maganda talaga kapag nasa taas ka nakatiray, no? Yung tipong may binild ka sa ibabaw ng puno. Ano yung saya? Nagpilay ka ba? Bakit ganyan ka? Picture tayo. Kadat, pwede po magpa-picture sa inyo? Okay. Sige, oh, go. Of course. Actually, hindi ako bumibili ng t-shirt. Doon, nakakaenggan niya bumili. Kasi nandito ka na eh. Parang souvenir item mo siya. Ganito ka lang, ano? Habang nagpa-vlog si ate. But then, syempre, kapag bibili ako nun, or bibigyan ako, gusto ko legit. Diba? Official na yun talaga. Kaya, diba? Sagot! Hi! Dito lang siya may kita along the highway. Ayan, mismo sa Baguio. Ayan, kaya pwede ka bumili for Tomalis. Purple cabbage. 90 kilo. 100. Lahat na to, 50 te? Oo. 50 isa.